Uy. Sir, pwede sa Sir? Unsa to? Sir, pwede sa kumulive ka jot, sir? Kay ako i-change ang name, sir. Sige. Sige, sir. Thank you, sir. Sige, good morning. We will start na lang. Anyway, all of these are recorded man po. Nagpatawag ko ani, it's because nakita na ko sa inyohang midterm exam na wag yung naka-answer. Puro siya sayop niya. Maura hapong problemahan na to sa una ba nga nagkopihanay mo. Kaya ang nag-correct og answer, katong mga naka-correct, parehas sila tanan correct. Katong mga wrong, or the wrong sila tanan, pero parehas sila answer tanan. So, kung sa may masod, ug ako'y nag-check sa inyong papel, makita gyud ako nga nagkopihanay gyud mo. Nya, sayo pag yun. So, anyway, one time mahimo na kay I cannot do anything about it. Hindi na kami sa katuon mo sa inyong balay, tagsa-tagsa. Kanya, ako mong tanawon, kung nagupihanay bagid mo. Anyway, kung magkinaon sa pot, it's your own loss. Wa mo'y nakatunan. Kaya, nangupyara mo. I just hope lang, katong nangupya, nakasabot silang ikupya. So that, at least ba, dili sad sayang, dako kay score, na human wrong dahil. Now, we will solve some problems, all of the problems sa atong midterm exam. Okay, nakita na ko nga layo rin kayo sa tinuod ang ubang answer. So I will now share my screen. Okay, kita na mo sa akong screen? Yes, sir. Tara, sir. Okay. So this is our problem number 1. So determine the maximum weight of the engine that can be supported without exceeding a tension of 450 pounds in chain AB and 480 pounds in chain AC. Okay. So, saan na ito na pag-solve? AB and AC. So, saan na ito na pag-solve? Actually, AC is 480 pounds. So, kani siya ang solusyon, isayok. Dapat 480 ni siya. No, ako kita, sorry. Sipiat ko, ako magtanaw sa AC. Anyway, ato lang na ipawahi ang number 1, no? Sipiat. Alam tayo na sa number 2. Each cord can sustain a maximum tension of 500 Newton. Determine the largest mass of pipe that can be supported. Okay, mauni siya forma sa atong problem. No? Natay cord diha nga BD, cord diri nga BC, cord diri nga AB, cord diri nga AE. We are not sure kung asa dapita ang nga cord ang pinakadako og tension. But we all know nga ang pinakadako diha og tension should have a tension of 500 Newton. Or else mabugto na siya. Kay ang kada cord diha can only sustain a maximum tension of 500 Newton man. Okay? So mo ni ang problema. Determine the largest mass of the pipe. So nag-FBD ta sa ibabaw, FBD at B dinhi, nakita nimo nga naay cord diri BD, naay tension diri nga BD,
denoted by BD with a line sa ibabaw, but pasabot, that is a vector. Diri BC, denoted by a line again because this is a vector, and natay BA. Kung mag-FBD ta at A, nasa tay AB, AE, o weight of the pipe. But that is not what is asked because what is asked is the mass. So first and foremost, unsa itong gibuhat? I-assume na to nga ang ato yung tanaw na kung natay diagonal, di ba, in a right triangle, we always say that the hypotenuse is the longest side of a right triangle. So therefore, kay longest side man siya, kung ato na siyang i-equate into tension, kung nagay kay maghandag nga line, supposedly unta, mas dako na siya og tension as compared sa katong gahigda or gabarog nga line. Meaning to say, supposedly ba, kung kanila kung tanawon, murag yung mas dako ni siya tension as compared ani niyang gahigda. So first na to buhaton is assume. Assume rata kay we're not so sure pa kung tinuod ba ni. Let us assume that BA or AB is exerting a maximum tension of 500 Newton. So assume ra na ha. Summation of forces along the y-axis, siyempre, component sa y-axis man, maumning y-axis kani, kung sa may gapasaka, mo na siya nga itong BDY or the y component of the tension BD. So ang y component niya, because of this relationship 3, 4, 5, we have 3/5 BD. Minus, kung sa may kapadong ubos, BA. BA. So unsa maning BA? Ang gibutang diri sa problem, atong baliko ng problem, ang gibutang sa problem diri is 60 na siya, 60 degrees. But actually, kung 60 na siya, buot pasabot sad, nga kaning diri nga angle is 30. Ano man? Because it is supposed to form a right triangle. So kung 60 na, 90 degrees ni diri is supposedly 30. Complement. So mo na nga natin 30 degrees diri. So kung 30 degrees diha, unsa may component niya nga gapadong ubos, di ba? Kani the y component of BA. And the y component of BA is adjacent to the angle 30 degrees. So kay adjacent man, we should make use of the trigonometric function cosine. Cosine 30. So that naka-come up ka og imo ning gi-equate, naka-come up kag BD is equals to 721.688 Newton. Now, kung ang BD ni mo, asaw ng BD? BD, darada BD. BD, 721.688. Kaya i-assume na to ang BA na to is 500 Newton. So, this value exceeds the limit of 500 Newton. So, therefore, di ko na mao, di ko ni siya 500 Newton. Nga naman, exceed man siya 500 Newton ang iyang BD kung ang BA ni mo is 500. Therefore, BA or AB should be lesser than 500 Newton. Okay, so di na mao ang solusyon. Ako lang nagipakita ninyo so that you will know na ingon ani ang pag-solve. Basta na gani yun ana mag-maximum gani, mag-assume gid mo. Next. Determine the largest mass of the pipe. The same ra man ni siya. Now karon ang ato siyang gi-assume ang BD na to is equals to 500 Newton. Again, summation of forces along the y-axis, 3/5 BD minus BA. Again, cosine 30 degrees equals 0. Ang karon instead ganiha, ang atong gibuhat is ang BA atong giilisan og 500. Dili sa sunod, ang BD ang atong giilisan og 500. And we're going to solve for BA. So that BA is equals to 346.41 Newton. Sud kayo. Sud kayo siya kay less than 500 Newton. So we are now going to go to summation of forces along the x-axis must be equal to 0. Dinhi gyapon ng FBD ha, FBD at B gyapon. So unsa may gapadong diri sa right side? Duha ka buok which is BDX and BAX minus padong diri which is BC. So ang BDX na to is 4/5 because of the relationship nga 3, 4, 5 triangle. 4/5 BD plus BA nganong sign man because ang BAX is kani nga side diri which is actually opposite of the angle 30 degrees. So mo sin taniya, sin 30 degrees times BA minus BC kay gapadong sa wala is equals to 0. So that ibali na to ang BC diri
Nakipahimo siyang positive. BC is equals to, ang BD na to is, pila to ang BD na to? Ano ha? 4/5 of 500, mo na natay 400 plus sine of 30 degrees, katungaan 173.21. So that we say, we can get BC is equals to 573.21. Kajut sa. Ano siya ang mahalon na Katuna, na mo ni bayad niya sa unang 2 days for exam. Katong Koreano. pero mahalon gina siya. Ana na siya record si Bibi si Giselle, no. Ako ina Giselle. Kaya ko siya i-support ko na ako. Ana na record Ano sa ako siya sir naka-speaker diri last year. last year. Murag Sir pa ana lang siya sa mga documents. hindi ko blita na kay kuan muna di mahog siya diplomat pa. Kay kuan ba og mag-trip pa ta sa mga documents ko. Kasi ngayon ako siya asa man to. Kaya mo to siya i-support ato siya honorario. Ako lang suwayan ni si di po ko ka palo ang nay kontak na gud si Malatamban niya. Nana na si contact permi sa main. Kasi di pang screenshot na to or unsa. Ang problema ko ni Malatamban yung pirahan may tutoy. Okay, naisis niya wa pa kadute. Dili ko ka kuan niya. Support na ako gud sa iyang kuan para honorario. Suwayan na si Giselle o kung di ba da mao na ato may tag pagi. Sige ha. Ano na. Okay? So, kung sa may hitabo, niabot siya 573.21. Now, kung mabot ka 573.21, that exceeds the limit of 500 Newton. So, ang BC na sa problema na to, ni-exceed. So, ito pa, inigbitay ani niya, kung 500 Newton dire, ang hitabo, mabugto ni dire, BC. Because the capacity for this cord is only 500 Newton. So, what will happen? This value exceeds the limit of 500 Newton. This is not the solution. So karon, ang atong limiting factor din nakita nato nga BC na atong testingan na sad. We assume that BC is equals to 500 Newton. Summation of forces along the X. Unahon natong X kay moment siya naay value. 4/5 of BD, 4/5 of BD plus BA sin 30 minus BC which is actually 500. Ibalin ang 500, mahimo siyang 500 dire. 4/5 of BD plus BA sin 30 degrees equals to 500. Mo na nga itong equation number 1. Summation of forces along the y-axis. Kanig hapon ha. Kanig hapong FBD at B. So that we have pasaka 3/5 of BD minus BA cosine of 30. Nga naman, kay adjacent padong sa ubos mo ng minus. Ibalhin, we have BD is equals to, kani ibalhin padong spikas, 5/3 BA cosine 30 degrees. This will be our equation number 2. Now, we are going to substitute equation number 2 to equation number 1. I-substitute, instead nga BD dire, ang atong ibutang is kani. So that we have 4/5 BD man kani atong ibutang, which is 5/3 BA cosine 30 degrees plus BA sin 30 degrees equals 500. Gamit ang calcio, we come up with BA is equals to 302.169 Newton within the range of the maximum of 500 Newton. So okay kayo. Answer na ni siya. So pag human, i-substitute na to na sa equation number 2. As equation number 2, dara. I-substitute nimo na instead nga BA is isa to 302.169. We have BD is equals to 436.144 Newton, which is within 500 Newton maximum range. So natay BA o BD. Natay BA o BD no? BA o BD. So ano na sa ubos? FBD at A. Summation of forces along the x-axis unsa may gapadong didto? AB sin of 30. Nyara ha? Mo lagi. AB padong AB minus AB sin of 30 padong dire is AE. AE is equals to 300 nagawa tag AE is equals to 151.085 Newton. Within the range yapon sa 500 Newton nga maximum. Summation of forces along Y. Makita na to nga kaning BA ug AB pareha ra ni sila. Di ba? Kay sumpay ra ni sila. Kung atong tan-awon ang atong problem,
BA ug AB parihara na sila. Okay? Okay, napas. So that we go with the summation of forces along the y-axis is equals to 0. We have AB cosine of 30 degrees. Cosine, kaya anong cosine man, adjacent man siya, pasaka, muna positive, minus W. Kani, wala man siya effect sa itong X o sa itong Y. O sa itong Y, sa X naman siya. So that we can solve for W max or the maximum weight, which is 261.686 Newton. Muna siya itong maximum weight na kaya sa itong mga cord. Now we are going to solve for the mass. Weight is equals to mass of the acceleration due to gravity, W max over G, so that we can get 26.675 kilograms. Maximum mass. Okay? Question so far? Pwede ninyo, og namoy pangutanan, naglibog mo, you can unmute yourself and ask question. Utana. Wala. Okay, let us proceed. Let us proceed again to pangutana, sure? Sure mo, di mo mangutana? Okay, let us proceed to number 3. Dito sa number 3, wrong sa mutanan. Determine the magnitudes of F1, F2, and F3. Take note, maori siya kaning gidrawing diri sa kwan, pero dili mo kakita kayo siguro kay cellphone man yung gamit. Ano lang mo sa share screen. Kung makita nimo diha, imong sabton og maayo ba? Imong analyzeon og maayo, makita nimo diri ang F1, F2, o F3 all lies at the XY plane. Nasa sa XY plane, di ba? Ang naa sa Z-axis is ang F2 o ang weight which is 200 Newton. Ibadlong ko nung bidon? Ha? Okay. Now we will try to analyze. We will try to analyze. Mo ni siya ang drawing, no? Batik kay kung drawing kay ako ra man yung drawing siya og wire roller. Basta kaning F1, F3 o F o kaning 400 Newton man is lying on the XY plane. So that kung mutan-aw ta diri sa Z-axis, ani ta diri mutan-aw? Atong balikon diri ha sa drawing. Ay. Ako sang balikon sa drawing ha. X, Y, and plane. Nganong kibo ko nga XY o plane, XY plane na siya. Kung imong tan-awon diri, gidrawingan na siya diri line no. Kani. So that nakita nimo nga kana siya nga angle 30 degrees with respect to the y-axis. Kani gidrawingan sa siya line diri so that makita nimo nga kana siya is 45 degrees sa imong y-axis. Kani klaro kayo kay naman siya sa x-axis. Kung ari ko mutan-aw diri na diri imong mata, butangan nimo mata nimo diri, ari ka mutan-aw meaning to say imo na siyang patuyokon, imo tan-awon, makita nimo nga gingon ani ni siya porma. Looking at the z-axis, meaning to say naka diri gatan-aw na diri imong mata, gatan-aw ka diha. Imagtan-aw ka diha sa z-axis mo ni ang z-axis nani diri ga-protrude ni siya patubang nako. Unsa may makita nimo? Makita nimo nga tulo ka forces. Naman ka diri, naman yung mata diri. Makita nimo nga na kay F1 dara, naman siya sa Y, di ba? Positive Y man eh. Positive Y, 30 degrees. Dara man itong Y-axis. Positive Y, 30 degrees. Ang imuhang 400, badong sa imuhang positive X-axis. Asa na? Dara. 400. Ang imuhang F3, asa man paingon? 45 degrees with respect to the negative Y-axis. Now, kung positive Y-axis ni,
dara ang negative y-axis. Kung imo ni siyang patuyokon, di ba? Kasagaran itong nandan ko ng y naman diri. Kung ato ni siyang patuyokon, nani diri ang y. Ang imong negative y na diri. But unfortunately, diri sa akong drawing, ang y-axis, positive y-axis na diri, ang positive x-axis na diri. So kani siyang F3, from the negative y-axis man, so yun ana ang forma. Okay? Asa man ang W? Adi na to makita ang W. Nga naman, naman siya sa z-axis. Ang imong makita sa vector nga W is only a period. Dot. Dot ra nga nasa origin. Kay padung man siya dito. Sulod. Asa man ang imuhang F2? Adi siya di mo makita. Kay mo rin siya. Naman siya diri. Dot ra siya na siya. Gapadung siya diri. Gawas. Okay? So that we can come up with an equation. We should come up with an equation because we cannot solve this problem if we do not come up with an equation. Since it is given na in a state of equilibrium, the summation of all the forces, F1, F2, F3, the 400 Newton and the 200 Newton should be equal to 0. But again, it's very difficult kung ato na siyang solvon diretso. We have to add all the components of each vector. So that we have summation of forces along the x-axis must be equal to 0. Summation of forces along the y-axis must be equal to 0. And the summation of forces along the z-axis must be equal to 0. Now, kung ari ka sa z, summation of forces along the z-axis, unsa may naa sa z? Duha ra gyud ka buok. F2 and 200. Nga naman, asa na niyo makita? Imo na makita kung mutan-aw ka diri sa y-axis. Sa y-axis, duha mo makita, usa ra gyud pasaka. Mutanaw ka sa y-axis, ato pa mawa ang y-axis ang mabilin is a z-x plane. Usa ra gyud pasaka. F2 ang gapaubos 200. Nga naman, asam na ning uban. Kani sila uban is flat man na siya, gahigda man na siya sa xy plane. Try to imagine ha, di gini siya madaog discuss. Di siya madaog discuss nga istorya ra. You have to make use of your imagination. Imaginon yun ninyo. Ana lang ang rule of right thumb rule, di ba? Kung mao ni siya ang x, mao ni siya ang y, ang kaning pababaw imuhang thumb is the z-axis. So kung gatan-aw ka dire, ang makita nimo ang gapasaka ra gyud og maubos, which is F2 and 200. And because of that, you can solve for F2, which is equals to 200 Newton. Summation of forces along the y-axis. Okay? So, ano tamo tanaw sa z-axis? Kaya flat raman ni siya tanan. Flat raman ni xy plane. Ang y-axis na to, padung sa right. Ang positive y na to is padung sa right. Ang negative y is padung sa left. Kung makita ni mo din sa itong drawing, duha ra gyud naka-forces. F1 and F3. Ang atong i-add na is ang F1y minus F3y. F1y minus F3y is equals to 0. Or meaning to say, usam ng F1y, it is the y component of F1 minus the y component of F3 should be equals to 0. So that, padung man dili, this is adjusted to the angle 30 degrees, F1 cosine 30 degrees minus F3 cosine 45 degrees minus, kay padung man dili sa wala, should be equal to 0. And we will let this as our equation number 1. Summation of forces along the x-axis. Duha ka buok pasaka. F3x plus F1x minus 400. Kani siya 400 mo ni. Dili na to gitan-aw mo ni. So that we have bali ko, sorry. This is the positive, ang pasaka is negative, di ba? Kaya naraman natong positive y. So meaning to say, negative F1x minus F3x plus 400 equals to 0. Kaning duha, ibalihin na to dito so that we have, ang F1x na to is sine 30 degrees, dara. Ang F3x na to is F3 sine of 45 degrees plus 400 equals 0. So that, ibalihin na to ng usa dito, na kay F1 sine 30 is equals to 400 minus F3 sine 45. I-divide ang sine 30 is 0.5 man. Ibalhin na ito din. Mahimo siyang denominator. So that we have
So, the folder, hatag engine. Muna itong equation number 2. Now, equation number 2 na to, we can substitute that to our equation number 1. Instead of F1 dire, kani ang atong i-substitute. So that we have, instead ng F1, natay 400 minus F3 sin 45 over 0.5 times cosine 30. Minus F3 cosine 45 equals 0. Kani, akong gamitan calcio, mo ni, so that, pila na may unknowns dire. F3, usan na lang kanon. We can solve the equation. So that we have F3 is equals to 414.079 Newton. And we are going to substitute the value for F3 in equation number 2. So instead ng F3 dire, ato ibutang is 414.079. So that we can get the value of F1 is equals to 214.404 Newton. Any questions? Solve na to, F1, F2, and F3. So yun na, no? Kaya mo sa mga basic, but if you cannot imagine the drawing, you cannot really solve the problem. No? Laliman ka, imuhang gi tanaw nga drawing is ingon ani nga drawing. Ug dili ka kita nga kana siya day flat ra day na kani usam ni siya ka plane x y usara na siya ka plane meaning to say imagine ninyo nga kana siya nga plane is mo na ang monitor sa inyong cellphone, then kanang z axis mag-drawing mo linya gikan sa tunga sa monitor sa imong cellphone padong sa imong naong mao na ang z axis. Ug dili mo kita ana, dili mo ka-imagine ana maglisod gyud mo solve problem. And we all know that to become a successful engineer, you have to be good at math and you have to have an imagination, because as we all know, engineering is application of the knowledge that we've learned, so that humankind can make use of it. No? Sa na bright kay math niya human di mo magamit in reality. So yun na. Dapat na kay imagination. Question so far? Pangutana, sige, pangutana mo kag moabot ang slide problem na pod. Di maglisod na tagkuan, mabalik asa to lupita. So I hope nakasabot mo kay ini midterm na to balik ingon ani gihapon 3-dimensional. So kato tatong 1 ug 2 kay sayon ba to kay 2D ra, ang kaning 3 ug 4 lisod-lisod nya nakakuha ani, daghang nakakuha. I don't know kinsay source. Most probably ang source ani si Balani kay siya may kinaunhan ni submit niya, correct man niya hang number 4. Ang uban ni submit correct na pod. Di ko sure ha, pero most probably kaya siyempre ikaw mo mangupya o ikaw mo kanang kinaunhan ni submit, most probably good ikaw ang source. Pero di sa taka-sure kay basta mo timingan lang po dahil nga pareha yun mo ginahuna. I hope na katong na ngapira, wala tingon nga nangapi sa answer. Ngapi lang sila sa idea na sila gasolve o ilaha. No, kay lisod sa gayo o ngapira ka sa answer niya kakasabot. Wala kayo knowledge. Balani, nakay pangutana dong? Dong, Balani? Wala. Mute lang ka kay wa man ka mangutana. Okay, now let us proceed to number 4. So number 4, we are asked to determine the force in each cable needed to support a 500-pound load. So take note, na ay kable, but ang kable, ngayon ani. So usa may ma-come up niyo sa inyong idea na makita na to, wala man siya butang height dire. Makita na to nga kaning A o B na yun na siya sa y-axis.
Na, wala man siya butang height. Ug ibutang pa na siya dili dapita, na siya height, nata na siya dimension nga height. Nata na siya component nga z. But diri makita na to nga ang iyang z component is 0. Flat na siya. So that we have this FBD. Again, bati kay ang drawing kay ako ra sa ning i-draw. Okay? Okay? So na dire ang atong origin, na dire atong y-axis, na dire atong x-axis. So nabali na sad. Nabali na sad no, nana sa diring y, nana sang x, ga ikis sa forma. Anyway, it doesn't matter, mag-FBD ta at C, asa man C, dara. So naay gapabira pa dong dire FA, naay gapira pa dong dito FB, naay gapira pa dong dito FD, naay gapira pa dong ubos, which is the load at 500 pounds. So that we can say FA kani. Kung na dire ang 0, o na dire ang 0, padung man siya dire. There is 2 feet. Pila man ng 2 feet. Mo nang 2i. Yan to. Unsa to ng i? I is the unit vector for that happens to be in the x-axis. So mo nang 2i. 2i. Next. Minus 6j. Ngano minus 6j man? Take note, ang iyang direction is padung dito. So supposedly kung diri na siya gikan, dili man iyang origin, padung man iyang arrow, naa siya dire, na siya 6 ang iyang y. But ang iyang arrow is padung man dire mo nang na minus 6j. Ang FB, padung man dito, so negative 2i. Padung man ang arrow dire, minus 6j. Ang FD, padung dito. Unsa may iyang coordinates na, di ba? Ang iyang z-axis is 8. Muna na kay 8k. Ang iyang dire padung man siya dito, gikan man siya dire 6 gihapon plus 6j. Okay? So that nakakam up na kaani nga vectors FA, FB, FD. Summation of forces along the x-axis must be equal to 0. Summation of forces along the y-axis must be equal to 0. And summation of forces along the z-axis must be equal to 0. So that for summation of forces along the z-axis, duharam ka mo ang z-axis nimo. Nakay gapasaka dire, which is actually the components imong FD, o nakay gapaubos, which is actually the load. So that we have FD, z component, minus 500 pound load. Kung saan yung pagkuha sa FDZ, di ba, namatay formula? Kuhaon lang mo ni square, 6 squared plus, sa ito ni? Di day, 8 came ni 8, ang iyang coefficient, which is 8, i-divide na to sa iyang resultant, which is 6 squared plus 8 squared. So that times FD minus 500 equals 0. So that FD is equals to 6 squared plus 8 squared, that is 100. Square root, nalimot ko na yan, nani square root din, nawala mang square root. Ibalhin siya spikas, may mo siyang 10 over 8 times 100. FD is equals to 625 pounds. So FD is 625 pounds. Summation of forces along the y-axis. FDY plus FE minus FEY minus FBY. Asa na debita? Asa may na y? Y is J man na siya. Dara? Naman siya component. Na siya component. Wala siya component. O naday na 6. So positive yaha. Kaya na, positive man yung J. So that we have 6 over 10, 625 minus 6 all over square root of 2 squared plus 6 squared. FA minus 6 all over the square root of 2 squared plus 6 squared times FB is equals to 0. Ako na siyang i-manipulate using calculator. FB is equals to 375 minus 0.949 FA divided by 0.949. And let that be our equation number 1. Now for equation number 2, we have summation of forces along the x-axis. FAX plus FBX. Nga may labot ang FD? Tungod kay ang iyang
ang iyang direction is parallel to the y-axis. Parallel siya in a sense nga, nisaka lang siya sa z but wala siya component nga nasa x. So muna wala siya labot. So that we have 2 all over 2 squared plus 6 squared FA minus 2 all over 2 squared plus 6 squared times FB. So that we say FA should be equal to FB. Equal na siya. Now, substitute equation number 2 to equation number 1. Asam to equation number 1, dara. So, instead nga FA dire, ilisan na nato o instead nga FA, ilisan na nato FB. So that we have FB is equal to 375 minus 0.949 FB. FA man ganiha sa equation number 1. Ilisan to FB. Gamitan na ko natong calcio, FB is equal to 197.642 pounds. And from equation 2, FA is equal to FB, FA is equal to 197.642 pounds. Any questions? Daghang nakakuha aning answer. Sa number 1, ako lang i-solvon karon diri sa whiteboard. Then ako lang i-share sa inyo sa atong group chat kay sayop ko buanga. Wala ko magtan-aw nga naman day duham day ka kondisyon. Any questions? Nakasabot mo? Wa. Kasabot mo? Please tingog butawon mo eh. Kung dili mo mutingog ba nga, kasabot mo wa. Dili ko kibaw nga wa di mo kasabot, naglisod din mo. So, may tabo is, mag-assume na ko nga nakasabot. May tabo, kaya nag-assume na ko nga makasabot, sige lang kong discuss dire, nga, pareha karon ang naitabo, midterm na to, magka-wrong tanan. So that you will have an idea, I will show to you my class record. No? So that makakuan mo. Namin idea ba nga manana di ay. Okay. Sa atong upat ka quizzes ug duha ka seatwork mo ni makita ninyo diha sa atong midterm nga grado, kung ako lang basihan to inyong midterm nga score ba di ta mag-utro og exam, makita na to nga wag yun ni pasar bisag usa. Wag yun ni pasar, puro pula. Mo man yung midterm grade supposedly. No? So although dili kayo siya ingon nga gagmay, matabang ra gyud, may mga tag 3 sa may 3. So, high sa itong grado, murag si Balani, 3.1. Ang lowest ito is na 4.4. Si Glinugo. Anyway, si Glinugo, ang nikating exam. So, I was thinking I will give you another exam. Muhatag og laing exam ninyo. Usama na ito, usama inyong gusto nga mahitabo. Okay? Usama may gusto ninyo nga mahitabo sa itong exam. Any suggestions? Sabi niyo i-suggest. Sabi niyo i-suggest. Sige na, kaya mangundang na ta. Alam na lang. Kung na lang, di man mo suggest. Ipanto, kung saan may ka-suggest mo dong.
Silang balani na lang guro ang mukuan dira sir kay naman sila dira. Sila na lang mo istorya nimo. Ngayon day, kamo day, wala mo ikastorya day. Ano na lang, kay lisod mo sa gayo, unfair sa gayo sa uban nga ning take og exam nga nakakuha. Ang highest score dire si Balani, isa pa man ni Marinas, Morales, mo na sila mga highest score 40. 40 ang ilang score, mo na sila yung highest nato sa itong midterm. So maghatag kong exam, di ato gyapon nang i-record 40 gyapon to. Then maghatag kong exam, ang highest possible score is 60. So ito pa, kung mo makakuha mo sa answer sa itong exam, kung imong score ni Balani 40 niya, maka-score siya sa 60, assuming lang ba nga ma-perfect niya, nasa score nga 100. Katong uban nga, gagmay kay score, say for example, si naay naka-score og Gs. Nya, ining exam na to ikaduha, maka-score siya sa 60, pa-perfect niya, 60 plus 10, nasa score nga 70. Dako-dako na yung grado. Hagbong gyapon kaya nga itong passing is 75 man. But at least dili na kayo siya behind. Ana na lang. Kung namoy ka-suggest, pwede ra mo chat ni Balani niya, parehalas Balani dire. Kay aron kami mag-istorya. Naman sila dire ko ano, kisap to lain nga na dire. Kung dili sila, wala pa man siguro magsugod si Calderon ng panghatag, pwede, pareon lang sila dire. I-chat lang ninyo kung sa inyo ikasuggest. Okay? Sige, sir. Okay sir. Sige, sir. Ingog na lagi mo. Sir Balani ni sir. O, pagsabot mo daw kung sa inyo kuhaan din, ari ko rin, aram ko sa opisina. Sige sir. Sige, episode for today. Thank you for listening. Ako lang i-upload ang answer sa problem number 1. Sir? Sir?